Hi! Huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd, Cadena, at my second vlog channel, Lloyd, Cadena Vlogs. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click mo yung subscribe button at yung katabi niyang notification bell para at kung makikita nyo, bago ang buhok natin, nagpakuloy ako ng buhok for a change, darling. Tansu-tansuan, ganon. Kung bata kasi ako, may ako magbenta ng mga tanso, so na-inspire akong patanso ng buhok. Maganda ba siya o pangit? Comment down below. Medyo pause naman ang lola nyo, dahil nagkaraoke ako kahapon. Tote, tinodo ko doon eh. Kaya medyo nawala yung boses eh. Sa video ito, ipapakita ko yung second silver play button na nakuha ko sa YouTube dahil sa aking 100,000 subscribers sa aking second channel. Ipapakita ko rin sa vlog na ito yung iba pang ganap sa buhay ko, kaya hindi ko lang mapatagalin pa. Ito na! Di ba ako nakapag-toothbrush kasi yung Uber namin kanina ang bilis dumating. So we're done. Kainan na! Kainan na! Kainan na! 2,000 years later! Hi! So ngayon, mag-open tayo ng package galing sa USA. At ang kutob ko, ito na yung pangalawa kong YouTube vlog dahil na umabot na tayo ng 100,000 subscribers sa aking vlogging channel. Gusto ko lang, hula ko lang. Ito yung YouTube vlog. Yan, wala pa po tayong ligo. Amoy ilmog po tayo. Amoy tain na po tayo. Wala pa tayong ligo. Maliligo na sana ako, but then may tumawag sa akin na nagsasabing, Sir, may package po kayo. So, ito, bubuksan na natin siya. Oh, I knew it! We did it! We did it! We did it! Yay! Always team up! We did it! God, darling! Magmadali at bihis na. Oh! Iba na sila ngayon, color block na ngayon. Dati mas maganda. Yung una kong block, nawawala yung ganito niya. Okay, let's open. Let's get this box. Magmadali at bihis na. I'm so excited! Just get excited! Sabi natin tignan. 1, 2, 3. Oh! May letter! May letter! May letter! Ganda ng box. Pangmalakasan. You have just done something very few YouTubers accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. We know numbers of YouTube can get real big, but we hope you don't lose sight of reality behind the 6-digit milestone. Each and every person who has subscribed to your channel was touched by what you did. They were inspired or challenged or entertained. Taray, MMK. You made it to this milestone with hard work, perseverance, and chances are a healthy sense of humor. What you've accomplished can't be taken away from you, and we'd like to recognize you and all your hard work with this silver play button. And we're rooting for you. Congratulations, sincerely, Susan Wejokiki, CEO YouTube. Ito na, pak. Tiyan! Oh my God, darling! Lloyd, Cadena TV. Yung kasi yung unang pangalan ng vlogging channel ko. Oh my God! OMG! OMG! Pangalawang nilagay ko na to! Ang ganda! Parang mas malaki siya ngayon. Okay, baka may mga nakataho. Ang ganda nito! Pinakailangan ko dito. Ito, ganda oh. Ito din! Akala ko may pang sponge na kami ng mga pinggan! Yay! Maraming salamat sa iyo dahil nag-subscribe ka sa aking second vlogging channel. Kung hindi dahil sa inyo, wala ito. Thank you very much, Cadena to! Lukunin ko muna yung una kong plaque, tapos pipicture ako. Oh my God, darling! Dati, noong 2013, pag nakakuha ka ng 100,000 subscribers, meron silang mga pag-giveaway, meron silang $600 na pwede mong ibili online, tapos meron pang mamimili ka, it's either tripod or yung lalagyanan ng camera. Yung pinili lalagyanan ng camera sa Tasha ngayon, medyo bulokchi na siya. Anyway, kahit wala na nun, bongga pa rin! Bongga na! So ngayon para sa photo op, kukunin natin yung silver plaque ko na nasa loob. Okay, nakuha na po natin. Ito kasi nilagyan ng mga awards ko and everything. Yan, nalagyan yun dyan. Ito na yung pinakauna kong plaque. Mas maganda siya, pero mas maliit. Iko-compare po natin yung dalawang plaque natin nakuha. Ito ay taong, ito yung 2013 Alam ko 2013 ko ito nakuha. So ito yung nakuha ko way back in 2013.
Hindi ko alam kung kailan ko ito nakuha, pero parang 2013 niya. Oo, di ba? Ang napansin ko, mas malaki yung bago ngayon. Kasi yung luma medyo maliit. So ngayon medyo nag-improve, medyo lumaki siya. Bongga! We have the two version. Ito yung para sa main channel ko, ito yung para sa vlogging channel. At napansin ko, mas mabigat yung sa vlogging channel. At iba yung lalagyanan niya compare dito na ito ay grayish, ito ay black. Ayan kasi, sa YouTube kasi, pag na-surpass ka ng 100,000 subscribers, each channel, pwedeng mabigyan ka ng plaque, silver plaque. Ang laki ng pinagbago niya, mas lumaki yung plaque. So, makikita po natin na dito, mas malaki yung silver play button. Pero, mapansin niyo yung glass, mas matigas tong glass dito. Kaya huwag lang pindutin. Ay, baka mabasa. Ito matigas. Tsaka yung print ng pangalan mo nasa glass. Dito naman, nasa loob na siya mismo. Kung mapapansinin nyo, iba ang nakalagay, Lloyd Cafe Cadena 2. Kasi ang tunay na pangalan ng main channel ko is Lloyd Cafe Cadena 2. Kasi meron pa akong unang channel pa sa YouTube, yung Lloyd Cafe Cadena na una. Doon kayo na-upload yung mga parodies ko. 2009 yung binuo. And then ito naman, ang tunay na pangalan talaga ng vlogging channel ko is Lloyd Cafe Cadena TV. Wow naman si ate mo, tumitrivia! May red yung YouTube, dito wala. Black and white yun. At saka dito 3-liner yung pag-glit sa'yo, dito 1-liner lang. Cadena para sa bababa. So ayun na nga no, kanina pa ako nabibideo, hindi pala na-video. Totoo, kanina pa ako talak. Hindi ko pala na-video. So eto na nga, papagupit na nga ako ng buhok. Then ang tsaka na ng redo natin. So ito yung hairstyle ko ngayon, itong malakasan at chapoy. Tapos ang gagawin kong buhok ulit, ang walang kamatayang. Sadsad yung gilid, pambansang gupit ng mga bakla ngayon. Para kung may sakit sa buhok ko, sobrang haba. Hindi ko din kinakapapayat yung buhok ko ngayon. Ayan, ang ganda. Anyway, ngayon ako nagkatay pumunta ng pagkupitan kasi busy ang lola mo sa manayang bagay. Gwapo na Si Kuya Luis. Chicks na ako mamaya. Shit, kamukha ko na yung kuya ko. Malamang kuya ko yun. Tanong na. Opa. Kainin ko mo. Umuwi na ako, kainin ko eh. Okay, tapos na ako, diba? Gwapo ko na. Makakain ako ng So, tatapos na tayo. Kailan hindi ko? Ba? Ganda na ako. Nalilo siya sa mga versus video natin. So, gumawa pa tayo ng madaming mga walang kwentang video. Mga kayaw-yawang. Kain kami dito sa Lukpo. Parang Pangmalakasan kasi. Parang parang hindi worth it itong pagkain. Pwede nyo ba katang ligawan? Huwag ka dyan, te. May dadaan, te. Ayoko pang pumasok ng maaga. Pero kailangan ko i-upload yung bago kong video. So, eto na. Magdi-dinner na tayo kasama si BNT Aye at si BNT Jeremy. Yeah! So, eto na nga. Yung buhok natin maganda pa din. Ini-enjoy ko tong buhok na to kasi bukas pagkaligo ko, wala na to. Kakain dapat kami sa labas. Kaso nga lang, dahil umuulan ngayon, hindi kayo makalabas. Wala kami mga payong. Bakit nga ba walang payong? Kasi hindi umuulan kanina, akala kong hindi umuulan. Kaya hindi ko talaga sinasadya. Yan na! So what are you feeling right now, Jervin? I'm so excited. Ano ba to? Na-excite ako na kumain dito dahil hindi pa ako nakakain dito. Gusto ko yung ganitong klase ng itlog, yung malasado. Ayun o, sarap. 3 days later. So ngayon, ginagaya namin ng look ng BTS. Sana magaya namin. Pagdasal na rin na sana maging kamukha namin sila kahit papano. Adjust balong. Huwag ka mag-side yung masyado, Jobel. Enjoy pa. Wait lang, huwag tumawa. Magtapos tayo. Ilimbe? Jobel. Yung buhay ng iba yung buhok mo, hindi siya ganyan, te. Iyan mo ito, pasok mo ito dito.
Maraming salamat sa panonood ng vlog ko hanggang dulo. Nice ko pati yung mga nag-comment sa ating last vlog, yung bahana pero vlogging is lifer. Wala akong tanong doon, pero ito yung mga top comments. Binabati ko si Reniel Reyes TV, si Hungry Cakes, si Ivan De Jesus, si Denzel Villa, si Christian Esguera, si Shernaline Nasirin, si Life of Kate, si Mark Reniel de la Rosa, si Angel May Mabunay, at si Ay Habagat. Maraming salamat sa pag-comment niyo at para ma-feature kayo sa ating next vlog. I-comment mo lang sa baba kung anong gagawin mo kapag nakakuha ka na ng silver play bot. Kasi yung iba binabasag, yung iba pinipirat, yung iba naman display. Ikaw, anong gagawin mo pag nakuha mo na yan? Pakpapakpilaw! Pagbukan mo i-like at i-share yung video ito kung tawa ka, mag-subscribe ka sa aking main channel Lloyd. Copy ka ito sa vlog channel Lloyd. Copy ka na vlogs. Bye! Lloyd Cadena para sa baba.